Let's eat with rice. Rice is life. Okay. Tilapia days. Dito maglinis tayo ng tilapia para prituhin natin. Gayahin natin si Jerome. Okay, I have a big 3 tilapias here. Looks like fresh. Okay, linisin muna natin yan. Woo! Para peprituhin na. Tanggalin natin. Gonna cut this one. This part. Ayan, linisin natin si tilapia. Oh my God. It's hard. Oh yeah. Pinang-pinit. I-fry na to. Malinis na. Galing sa tindahan. Kaso ito lang. Iniwan na. Ayan. Okay. It's all ready to fry. Okay. Tanggalan ko ng mga tinik. Okay. Kalapit niya. Malaking tilapia. Malinis na siya. Gayahin natin si Jerome, GTA Striker. Yan, naka-season na siya. With garlic powder, salt and pepper. Ready to fry. Painitin muna natin. Mainit na. Make sure na mainit na ang pan bago ilagay ang oil natin para hindi didikit. Alam na natin lahat ang basic frying. Anyway, diba? Then, kailangan ang oil iinitin din natin. Kailangan mainit na ang oil bago ilagay ang fish para hindi siya didikit. Jerome, nagaya kita Jerome ha. Tilapia tayo. Naisip ko tuloy kung tilapia kung nasa freezer lang. Takot ako makalusukan. Katakot. So, maghihintay tayo. I-ready natin ang lalagyan natin.
sa fried tilapia. Maingay. Inuun ko ng exhaust fan. Para di tayo masyadong mangangoy sa tilapia. Natalsik. Ay! Takot. Nakakatakot. Ito na lang ko ilagay pero natalsikan burger. Natalsikan yan. Pag na-on siya, nag-uusok. Pag nalagyan ng oil. Talsik pa more. Nagsasalsikan siya.
Tumalsik po itong tumalsik. Hindi. Let's eat by hand. Filipino style. Okay. Thank you for watching. Until the next one. God bless to all. And bye-bye.